Welcome to Pajang TV. Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Gusto ko lang pakita, mag-unboxing tayo ng dito, parang hot plate to. Lutuan, yun yung Tagalog. So, huwag natin matagalin pa, wala nang intro-intro, nakabukas na. So, kasi binuksan ko na. Ito siya. TILLREDA. Hindi ko alam kung paano yun. Design, Clara. Ayan, Clara stone. Electric, ano siya? Electric, what's called this? Electric stove. Stove siya. So, tara, tingnan natin kung ano nalaman ito. Ito siya. So, ito na yan. Yay! Ito natin yan. Diren. Ito na siya, guys. Ito na. Nakita niyo. So, hindi ko pa alam kung paano gamitin to. So, bago sa paningin ko. So, dahil mayroon din akong electric na ginagamit, pero ito mas bago kasi parang mas nakita nyo naman digital na yung touchscreen. So, subukan nga natin kung gagana talaga to. Subukan natin. Siyempre, kasi natin kung gagana to. Patong natin dito. Ayan. May saksakan dito sa gilid. May saksakan dito. So, susubukan natin. Deren. Isaksak. Bakit tumunog? So, ayan na siya. A few moments later. So, ayan na. Tika lang saan yung ito. Hindi ko alam, ito power siguro. Hindi ko alam kung paano. Bakit ayaw? Hindi natin alam kung paano gamitin ito, no? Pero basahin muna natin siguro yung yung papel. Sana yun. Ito. So, babasahin natin kung paano siya gagana. Yan. Hindi naman siya gumagana, pero umiilaw. Paano ba to? Ito yung press. Pipindutin pa ba dito sa likod? Wala naman na siguro. Paano ba to? Hindi ko alam. Basahin natin yung manual kung paano. English. General safety naman kasi ito. Instruction. Ito yung So, dito na tayo. So, yung sa gitna, number 1. So, it is ito. Ay forward natin. Ayan. Heating area, cooking zone, control panel number 2. Ito ang control panel. So, okay, number 3
Nasa ilalim pala yun. Rubber feet. Ayan, air out feet, air. Ayan, hook. Ayan, wire, handle, cord. Ayan. So, number 7. So, may dalawang hook dyan. Yung parang hook hanger. Parang pwede sa isabit. So, pagtapos ka na magluto. So, number 1, to activate and deactivate lock child safety device to achieve the timer display setting 00 hours and minutes. So ito yun. Bakit ayaw? Parang naka siya, naka lock or safety lock. To switch the hub on or off. So ito nga yun. So ito nga, tinatry ko yung pindot. Bakit ayaw? So dito muna tayo. Dapat daw may 00. So paano ba? Ito, to activate the timer. Okay, number 2. So, baka siguro nagka-timer pa to. Kasi naka siya, naka child lock siya, no? Parang nahirapan naman ako dito. Paano ba to? Bakit ayaw? After insert the plug into main supply, check the child lock will be activated. Press and hold the child lock for 3 seconds to deactivate. Okay. So, child lock. Hold natin for, ayun. Na-deactivate na, yun pala yun. So, tapos, power na natin siguro to, no? Ayun. So, tama nga. Yan. Tapos, so pwede na nating start yung, so basahin natin kasi hindi bago to sa paningin ko. So ano nakalagay dito? Press on and off. Okay, the screen will display. Okay, it's the standby mode. If there is no function setting, select within 1 minute. Okay, will be switch off. Okay. So, kailangan pa palang i-switch on. Yun. Then, select the head. Wala pa naman. Warm. Ito. So, hinawakan ko mainit. So, tingnan natin kaano. Select heat ang fry function for pressing heat fry. So, ganyan lang. Ayan naman. Press 1 minute to activate the heat function. Heat is displayed in power between to choose the cooking function of heat or fry function, to switch the hub and or off, touch control sensor, field and display. You operate the hub by touching sensor, field, display, and guys, nahihilo talaga ako sa ano dito. Heat fry timer setting, press or plus control or heat fry. There will timer setting during the operation. The heat level will be increased. Okay. So, tara, subukan ulit natin. Tapos
Bakit tayo? Yan ang lumalabas. So, yan lang. Mahirap naman ito unawain. Press 2 minutes activate fry function fry display. Hindi siya umiinit. Mas mauna pa uminit ang ulo ko kaysa sa electric na ito. Machine stop operating error. Nag-stop error. Error. Ang ibig sabihin ng EI is error indication. The appliance does not operate. Possible case power shorted or power short air circuit is power source of the home. Power connection is socket not perfect. Probably. Okay. Machine stop operating. Cookware is not suitable for induction cooker. Change the cookware. Namatay siya. A few moments later. So ayun guys, pinatong ko na dito. Bakit may error pa rin? A few moments later. Ayun na nga guys. So na-unplug na natin yung bagong electric stove. Which is kailangan pala ay yung pan mo ay para magnetic. So hindi siya magwo-work kung ito yung gamit mo. Just like simple, just like rice cooker. So pag pinatong mo dyan sa taas, hindi talaga siya mag-work. So, kailangan, ito talaga yung pan mo na gagamitin kasi meron siyang parang magnetic din yan. So, parang mabigat, ganun. So, ayan. So, try na natin kasi how many times na tinry ko, gamit ito, never talaga siyang mag-work. So, ito talaga yung bagay na gamitin. So which is kailangan bumili ng ganitong klaseng pan or yung kaldero. So i-on na natin. So yan, naka-on na. Then mag-select, pag ganyan na siya, ibig sabihin ready na mag-select lang tayo ng either fry or boiled. So press mo lang ito. So yan, magbo-boil siya. And then na maximum bawasan natin. Gawin na natin na 1,000. Ay, so, yan. 1,000. Yan. So, pwede din nating palitan yung ito. Fry. So, maglilipat siya sa taas. Just fry. So, magpa-fry yan. So, like that. So, boil tayo, boil. Kung how many minutes, then, magbo-boil. So, ayan na. So, bawasan natin yung ano.
Yan, 1,000 lang. So, hindi talaga siya mag-work pag ito ang gamit ha, pag ito. So, yung mga magagaan, so kailangan para magnetic ata yung gagamitin pan or so kung napapansin nyo, so sa 1 minuto pa lang ay parang umuusok na. Ayan. Nakita nyo? Ayan, nag-boiled na siya. So, ganun siya kabilis guys. In just 1 minute. In just 1 minute. So, nagbo-boiled na siya. As you can see. So, ayan. Hindi siya madali. Ito yung TILLREDA. Ano ko pronounce niyan? Ayan. Ito yung brand ng ating stove. Tama ba itong stove na yan? Stove is like electric stove. No? So, sobrang bilis. Within 1 minute, kumulo na. So, dadagdagan natin pa ng tubig. So, which is nahirapan ako dadagdagan natin. So, this is review. So, ayan. Pag halimbawa, ito kasi yun siya. Kung mag-change ka ng like magpa-fry ka, so magbabalik talaga siya sa normal. And then balik mo sa bowl, mag-start ka ulit, i-adjust mo ulit yung timer. So, which is kanina, medyo nahirapan akong hindi ko alam kung paano ko siya, kasi nag-error kasi siya guys pag once na hindi talaga siya yung para magnetic na klaseng pan. So, ang mangyayari ay magkakaroon siya ng just like this one. Yan. Ito, makikita mo to AI. So, error indication. So, ibig sabihin, hindi talaga siya mag-work. This is may mga solution naman siya na nakalagay naman dyan. Yan. Turn out the machine and restart after 5 minutes if yan, naglabalabas naman yung error indication 2. So, yan na yung mga iaring magagawin. So, it is nag-work naman siya kasi ang problema ko kayo na baka meron ako napindot na hindi maganda. So, rumana naman na siya. So, ito pala how to use this kind of TILLREDA, or I don't know how to pronounce it. Correct me if I'm wrong. So, kung paano, how to pronounce this, tama ba yung TILLREDA? Ayan. Ito yung klaseng, actually, siya, from Sweden, no? Gawa siya sa Sweden, no? Design and quality. Ayan, sa Sweden siya gawa. Bilis, no? Ang bilis, no? So, pwede natin dagdagan ng yung like, yan na yung pinaka mabilis, 2,000. Ang bilis na kumulo. Pero ito lang yung dapat makabahan lang. Baka babaan na natin yan. 60. Yan ang pinakamababa, 60. So, this is makulo pa rin siya na. So, yan lang. And thank you so much sa inyong lahat. Sa sinamahan niyo ako na mag-unboxing ng bagong electric stove, no? So, which is nag-struggle ako ng very light, but na-overcome ko naman at nakuha ko na yung technique. And thank you so much for watching and God bless you all. Bye!